Mga kapatid, magbubukas po tayo ng Biblia sa libro ng Pilipos, chapter 2. Ipagpapatuloy natin ang ating mensahe sa Pilipos, Kapitulo 2, talata 25, tubtub-hit 30. Ang aton po mensahe sa hapong ito ay pinamagatan, an kaluoy han Ginoo para ha iya mga alagad. An kaluoy han Ginoo para ha iya mga alagad. Pilipos 2:25 nga dahit 30. Nasa ring ang Biblia mga kabugtuan, nakahuna-huna ako, nga kinahanglan ipadara ko ha iyo hi Epaprodito, an aton bugto, nga akon kabulig, ngan kausa, nga amo an iyo ginpakadi hin pagbulig ha akon. 26. Naghihining yapon hiya hin pakigkita ha iyo nga tanan, ngan bagadako an iya kabaraka, tungod kay nasumatan man kamo nga nasakit hiya. 27. Tinuod nga nasakit hiya, ngan haros na hiya mamatay, kundi naluoy ang Dios ha iya. Ngan diri la ha iya, kundi haakon liwat, sanglit nahigawas ako hindero dako pangakabiduan. 28. Sanglit dako gud an akong tinguha hin pagpadara ha iya nga daha iyo. Base magmalipayon kamo kun kumita kamo ha iya, ngan makukuha na an akon kabiduan. 29. Karawata nga malipayon hiya, nga bugto naton kan Kristo. Ipakita an iyo pagtahod han mga tawo nga sugad ha iya. 30. Kay nahingada hadako nga kataragman an iya kinabuhi, ngan harapit hiya mamatay, tungod han ginpabuhat ni Kristo, base makabulig haakon nga kamo ngahaw waray hini makahimo. Pagpalain tayo ng Diyos mga kapatid, pinaagi hini nga mga pulong sa pangalan ni Jesus. Amen. Tayo po'y makalingkod mga kapatid. Sa nakarang Webes, kay tungod wala tayong service la Sunday din nasa Mayorga tayo, ay ating napakinggan ang pangangaral tungkol sa malasakit sa buruhaton sa Diyos. At nakita natin kung sino si Pablo, sino si Timoteo, ano ang ira grasya nga kinarawat, kung kayano nag-alag dira ha Ginoo, ngan ano it kapareho han ira kinaiya sugad ken Kristo. Na kung kayano may danira halarom nga pagpaid ha simbahan, may danira halarom nga malasakit sa gawain ng Dios. Mga kapatid, sa ating binasa sa hapong ito, meron tayong panibagong makikita nga kapatiran gihapon naton sa panahon ni Pablo. At ito ay si Epaprodito. Base sa ating binasa, si Epaprodito mga kapatid, hindi natin alam kung ilang taon na siya, kung meron ba siyang pamilya, hindi natin alam kung ano ang kanyang kalagayan sa buhay, kung ano tiya itsura. Pero mga kapatid, isa ang ating sigurado kung sino si Epaprodito. Siya ay kabulig sa pag-alagad kay Kristo. Siya ay membro sa Pilipos. Kay sumiring hi Pablo dinhi, iyo inihiyagin padara haakon. Amen. Nung oras na si Pablo ay nakapreso, nabaraka ang mga taga-Pilipos ng mga kapatiran, waray pa man hadto Palawan o Gcash, niragin himo, sumiring ra kan brother Epaprodito. Brad, pakadto ka kan aton apostol sa ating pastor na nakapreso ngadto, dad-a ini. So si Epaprodito ay membro sa church na napaalayunan han simbahan magdara ang irabulig sa pangangailangan ng kanilang misyonero na si Apostol Pablo. Kaya mga kapatid, may kita din natin dito yan
Sa libro ng Pilipos, verse 18. Nababawasan natin na si Epaprodito ang naging messenger, nagdala ng kanilang iginpaalayon. Pilipos 4:18. Sanglit isinurat ko an iyong mga tambulig haakon. Nakabalos na kamuha akon, ngan sobra pa. Yan na, nga gindadaan ako ni Epaprodito. Amen. Han nga tanan nga iyong mga hatag haakon. May adak kunahan nga tanan nga akon kinahanglan, sugad inihirahan mahamot nga halad ngadto sa Dios. Usa nga tinubod nga unong nga nakakalipay ngan kinakarawat niya. So hinungdan nga kay ano kaupod ni Pablo si Epaprodito, kay ginsugo si Epaprodito han makabugtuan tikang ha Pilipos. Amen? At sabi ni Pablo dito sa kanyang sulat, si Epaprodito nagkasakit. Amen? Nasakit siya. Sabi pa ni Pablo, haros siya mamatay. In verse, balik tayo sa chapter 2, mga kapatid. In verse number 26. Nagihining yapon hiya hin pakigkita ha iyong nga tanan. Ngan bagada ko an iya kabaraka tungod kay nasumatan man kamo nga nasakit hiya. 27. Tinuod nga nasakit hiya, nagkasakit, ngan haros na hiya mamatay, kundi naluoy ang Dios ha iya. Amen. Ngan diri la ha iya, kundi haakon liwat, sanglit na higawas ako hindarod ako pangakabiduan. Makita natin mga kapatid sa pag-aalagad sa Dios, diri nalilikyan nga nahangada hakataragman ang kinabuhi hit mga alagad. Diri karisignon na ikaw naging Kristohanon, masisafety na ikaw sa mga natural at common na hinabo sa kinabuhi. May danasa ring, Pastor, kung ako ba magiging Kristiyano, pagpapalain ako ng Diyos? Depende, hit imo karisignon hit pagpapala. Sabagat ang pagpapala ng Diyos sa atin ay hindi lang basta material na bagay. Ang binigay ng Diyos sa atin ay buhay na walang hanggan. Tikang hanhi Kristo na kilala naton mga kabugtuan, naghadi siya sa aton kinabuhi. Tayo'y tinubos. Tayo'y pinasaylo. Tayo ay pinangakuan. Ginsaaran tayo han Ginoo, nga tayo'y babalikon niya. Mga kapatid, hindi nangako ang Diyos sa atin ng magaan at madaling buhay sa paglilingkod. Tignan niyo mga kapatid sa Philippians chapter 1 in verse 29. Philippians 1 verse 29. Kay gintagan kamuhan talagsaon nga higayon hin pag-alagad kan Kristo. Amen. Diri lahin pagtuo ha iya, kundi hin pag-antos man tungod da iya. So, sa buhay Kristiyano, intindihin natin anong ibig sabihin ng pagiging Kristiyano. Pag nakinig kayo ng balita, mga kapatid, nasa ring balita, ang ating bansa ay Kristiyanong bansa. Puros urog sa nakatira sa Pilipinas kuno Kristohanon. Anong ibig sabihin ng pagiging Kristohanon? Amen? Alam ba ng mga nagsasabi na sila'y Kristiyano kung anong ibig sabihin ng pagiging Kristiyano? Mga kapatid, amo ini. Pakikibahagi kay Hesukristo. Amen? Pakikibahagi kay Hesukristo. Pagsunod kay Hesukristo. Yan ang ibig sabihin ng pagiging Kristiyano. Kaya Christian meaning followers of Christ. Tagasunod ng Panginoon. Sabi ng Panginoon, kung ang sino mang gustong sumunod sa akin, itakwil niya ang kanyang sarili at buhatin ang kanyang krus. If any man will come after me, let him deny himself and take up his cross daily and follow me. So, ang pagiging Kristiyano, mga kapatid, ay hindi basta relihiyon.
Hindi basta isang organisasyon. Ang pagiging Kristiyano ay ang pagsunod kay Hesukristo. Kaya ang tawag sa mga sumusunod sa kanya ay mga disipulo, tinunan, mga tinututduan han Ginoo, mga alagad. Amen. At si Kristo ang Panginoon at agaron. So, binasa natin kanina, diri lahin pagtuo, sabi dito sa Philippians 1:29, kundihin pagantos man tungod iya. Amen. Ang pagiging Kristiyano ay isang malalim na bagay na dapat nating maunawaan. Nakaangbit tayo sa paghihirap ng Panginoon, nakaangbit tayo sa kanyang kamatayan sa krus, nakaangbit tayo sa kanyang pagkalibing, nakaangbit tayo han iya muling pagkabuhay, makaangbit gyud kita han iya paghahadi. Amen. Nasa ang Biblia, ang ating pagtitiis sa panahon na ito ay hindi makukumpara sa himaya nga ihahatag han Ginoo aton. Mga kapatid, ang ating Panginoon ipinanganak hindi sa maupay nga ospital, hindi sa St. Luke's, hindi sa IBRMC, na iyon na hinumduman diin ginanak si Kristo sa kulungan ng mga hayop. Amen. Si Kristo ay naging ipinanganak sa pamilya ng isang panday. Ang kanyang tatay si Jose, ang kanyang tumayong magulang sa laman, sabagat hindi niya man niya tunay na nanay at tatay si Maria at si Jose. Kaya nga mga kapatid, hindi tayo naniniwala na si Maria birhen lagi apastaya na. Kaya ano, kahuman si Kristo ig anak ni Maria sa pamagitan ng kapangyarihan ng Banal na Espiritu, ay ating nakita na si Maria ay nagkaroon na ng sariling mga anak tungod at ira pag-asawa ni Joseph. At si Maria ay hindi Diyos. Amen. Makita natin ang pagkatao ni Yesu Kristo, waray hiya maglanat hit kalibutanon nga mga butang. Waray hiya iginanak, diri hiya ginanak sa palasyo, waray hiya magpakariko, waray hiya signunta maglanat han mga kalibutanon ng mga butang. Ano't panuyo ni Kristo mga kapatid? Sundin ang kalooban ng Diyos. Sa Pilipos 2, nakita natin yan. Nung si Kristo ay nahimo nga tawo, verse 8, Pilipos 2:8, nagpaubos siya nga nagsugot, tubtub ha kamatayon, ang kamatayon ha krus. Amen. At yan ang pagiging Kristiyano. Walang Kristiyano kundi Kristo na himo nga tawo. Si Kristo ang ugat ng pagiging Kristiyano. Siyang lit-it tawo nga waray Kristo, imposible ya makasari nga Kristohanon niya. At makukurian gyapon niya sa pakikiisa kay Kristo kung si Kristo ay waray ha iya. Mga kapatid, tignan natin ang buhay ng ating Panginoon. Sabagat yan din ang ating magiging buhay. Amen? Ayaw kita baga mapausa kung kayano sa pag-aalagad sa Diyos may da pagsubok, may da kakurian. That is normal. Sabi pa nga ni Apostol na Pedro, ayaw ka mo kalisang, ayaw ka mo kapausa kung naagi ka mo hit duro dilain nga mga pagsulay. Amen? Basahon ta. Basahon ta. Sa unang Pedro, ayaw ka mo ipausa, unang Pedro 4:12.
First Peter chapter 4, verse number 12. Unang Pedro 4:12. Hinigugma ko nga kasangkayan, ayaw hipausa, han mapait nga pagsulay nga iyo ginatos. Amen? Ayaw hipausa. Sabi, dapat hindi ka ma-surprise. Dapat expect mo na. Amen? Amot ka rin signal nito. Asahan mo na sa pagsunod sa Panginoon, dadaan ka talaga ng pagsubok. Ayaw hipausa, han mapait nga pagsulay nga iyo ginantos. Sugad nga talagsaon ngan hinabuhay iyo. 13. Lugod paglipay kamo. Amen? Nga nakakaangbit kamuhan mga pag-antos ni Kristo. Basi, magmalipayon kamo kung ipadayag na an iya himaya. Kaya mga kapatid, ang buhay Kristiyano ay hindi madali. Naalala ninyo ang sinasabi ng Panginoon. Pumasok kayo sa makitid na daan. At ang katapusan nun ay buhay. Guti ilat naka biling ang haligot masikip na aragyan. Maraming dumadaan sa maluwag na daan. At ang dulo nun ay kapahamakan. Kaya mga kapatid, magpasalamat tayo sa Panginoon kung dumadaan tayo sa pagsubok. Tigaman ini nga makistuhanan kita. Tigaman ini nga tayo'y makaangbit gihap siring ng ating binasa. Anong sabi ng Panginoon? Basi magmalipayon kamo kung ipadayagnan iya himaya. Amen? Tignan nyo ang nangyari sa Panginoon, mga kapatid. Tignan nyo ang kanyang kamatayan, pagkalibing, at muling pagkabuhay. Kung anong nangyari sa kanya, yan din ang mangyayari sa atin. Purihin ng Diyos na ang ating buhay hindi magtatapos sa sementeryo. Purihin ng Diyos na ang ating buhay hindi magtatapos sa ataol. Purihin ng Diyos ang ating buhay magpapatuloy hanggang sa buhay na walang hanggan. Hindi tayo hanggang sementeryo lang. Tandaan niyo na, kapatid. Kaya, hindi kawalan sa atin ang magtiis para sa Panginoon. Kaya makaangbit-giyap kita niya, himaya. So, makikita natin si Epaprodito sa Filipos 2. Siya yung naging tagapagdala. Amen? Sugo, hansing bahan, parahan, ministeryo, sa pagbulig, han ira misyonero nga si Pablo. Na sa panahon na ito na si Pablo ay sumusulat, siya ay nakapreso. Naalala ninyo mga kapatid sa ating mga pangangaral sa nagdaang mga paningbahon. Mga kapatid, meron akong gusto na silipin ninyo sa Filipos 2. Ano naging supply ng Diyos sa mga alagad niya? Anong nakita ninyo? Sabi dito mga kapatid, verse 27, tinuod nga nasakit hiya, ngan haros na iya mamatay, kundi naluoy ang Diyos sa iya. Amen? Wari sumiring, hey Pablo nga, nagkasakit si Epaprodito, gin-hospital ko iya. Or, nagpatawag kami ng manghirilot para iya matambal. Or, naghimuhiran paagi, bagamat may daupod ni Pablo nga mga doktor, kagaya ni Lucas. Si Lucas ay isang doktor, physician. May upod ni Pablo na mga kapatid na may hibaro sa iba't ibang pangangailangan sa buhay, kagaya ni Lucas, isang doktor. Meron siyang kasamang abogado, meron siyang kasamang kagaya ng mga alagad ng Panginoon. Wala sumiring ni Pablo na pinatambal namon niya. Kundi anong sumiring ni Pablo sa mga kapatid sa Filipos, naluoy ang Diyos sa iya. Amen? At yan ang kailangan ng mga alagad ng Diyos araw-araw. An kaluoy han Ginoo. Mga kapatid, bisan pa sa aton kataluwasan, hinumduman naton nga ginkaluyan lakitan Ginoo. Waray tawo nga matalwas kundi ginkaluyan sa Dios.
Kung ang Dios mapili iti at tatalwason, diri kita matalwas. Kaya ang Diyos it napili iti aging tatalwas. Di na't hiya makokontrol. Ang Ginoo may sariling kaburuton, kaya ang tawag ang Diyos may kaburuton. Sabihin, may gahom hiya magpili, magdesisyon. Meron siyang sariling panukala, sumalahit iya karuyag mahinabo. Kaya, mga kapatid, diri obligado, diri responsibilidad ng Diyos nga kaluyan it nga tanan. Kaya ano? Ada ha iya kung sino't iya kakaluyan, ada ha iya hit kung hino it iya gagrasyahan. Kaya mga kapatid, itaton katalwasan, grasya inihan Ginoo. Kaluoy inihan Ginoo. Sugad pa sa testimonya ni Pablo. Punta tayo sa 1 Timothy. Naalala ninyo mga kapatid ang patotoo ni Apostol Pablo kung hino iyahan una. Hanwaray pa hiya ha Ginoo. 1 Timothy chapter 1 verse 12. 1 Timothy chapter 1 verse 12. Ano sabi ni Apostol Pablo kay Timoteo? May kita natin ang dakong nga kaluoy sa Dios sa katalwasan. 1 Timothy chapter 1 verse 12, nagpapasalamat ako kan Kristo Jesus nga aton Ginoo. Nga naghatag akon hinkusog para akon buruhaton. Amen. Tungod nga gintungdan ngan ginisip ako niya nga takos mag-alagad ha iya. Verse 13. Bisan kun ginpakaraot, ginpakurian ngan gintamay ko hiya hadto anay kundi naluoy ang Dios sa akon. Amen. Nakita natin ang activity ng Diyos sa pagliligtas. Naluluoy hiya hit karuyag niya kaluyan. Ngan iya ginpaparusahan it iya karuyag parusahan. Makita natin mga kapatid kung gaano kahimaya ang kaluoy sa Diyos. Sabi ni Pablo, kundi naluoy ang Diyos haakon, kay waray pa ako hadto pagtuo ngan waray ako sabutan akong ginbuhat. Verse 14. Ngan ginipis ako ginipis haakon ng Ginoo. Aniya hura nga grasya nga iginhatag haakon ang pagtuo ngan gugma nga ato na angkon pinagihin pakig-usa kan Kristo Jesus. Mga kapatid ko, isipin natin kung ang Diyos waray maluoy haaton. Ayon kita yan na. Kung ang Ginoo waray maluoy haakon, waray maluoy kan Pablo, waray maluoy kan Epaprodito, di tayo maliligtas. Hanggang ngayon, tayo ay nasa kasalanan pa rin. Hanggang ngayon, tayo nabubuhay sa ating gustong mangyari sa buhay natin. Hanggang ngayon, ang diablo pa rin ang nangunguna sa atin. Nanmumuhat. Kung ano't ungarahan natin unod, amot natutuman. Kung anong gusto natin, yun ang nasusunod. Mga kapatid, naluoy ang Diyos sa aton. Riko ang Ginoo sa kaluoy, mahuraon. Epeso 2. Epeso 2. Basahon ta mga kapatid. Ang Diyos mayaman sa awa. Sa amin, sa atin sa Tagalog, awa. Itawa udog kasi sa waray kay naiinggit it karisingan. So kaluoy. Epeso 2. But God, who is rich in mercy, magtikang anay kita sa verse 1. Anong number? Saya na? Number 4? Ay, nakita mo ah. Yan. Verse 1 anay kita magtikang. Ano siring ni Pablo sa kanyang sulat sa mga kapatid sa Epeso? Hadto anay mga patay kamo ha espiritu. At yan ang kalagayan ng mga Kristiyano noong una. Amen? Kaya siring din ni hadto anay. Before nga waray pakan Kristo ang iyang mga anak. Ano it kabutang? Hadto anay mga patay kamo ha espiritu. Tungod ang iyong mga pagtalapas ngan mga sala. Verse 2.
Ginsunod niyo hadto an maraod nga paagihan kalibutan, nagsugot kamuhan punuan han espirituhanon nga mga gahom, hakay luagan hakay tas-an, an espiritu nga naghahadi han mga tawo nga nalaris san Dios. Verse 3, sugad kita nga tanan haira. Amen. Hadto anay ngan nag-ukoy kita sumalahan aton lawas ng mga karuyagon ngan asay naton ginbuhat anaangay han mga karuyagon han aton kalugaringon nga mga lawas ngan hunahuna. Sugadan iba dida hini nga aton hinaaraan nga kamutangan aton kapalaran an pag-antos han kapungutan Dios. Amo it destiny, amo hingaradtuan hit mga tawo nga makasasala, mga tawo nga waray kan Kristo diin sa kasina ngan kapungutan Dios. Verse 4, ano sila ng Biblia? Pasalamatan natin ang Diyos ini nga bersikulo. Kundi labis ang pagkaluoy han Diyos sa aton. Amen? Duro an iya kaluoy ha aton. Naglabot hiya hit aton kamutangan, ano siring dini, ngan labi na iya pagigugma ha aton. Nga, verse 5, samtang mga patay pakita ha espiritu, tungodan aton mga pagtalapas, ginbanhaw kita niya upod kan Kristo. Natalwas kamo tungodan grasyan Dios. Verse 6, sa aton pakig-uo sa kan Kristo Jesus, ginbanhaw kita upod ha iya, basi maghadi kita kaupod niya dito ha langit. Verse 7, ginbuhat ini niya pagpakita hangat tanan nga ti arabot nga panahon. Han labi nga pagkadako han iya grasya, didahan gugma nga ginpakita niya ha aton pinaagi kan Kristo Jesus. Verse 8, kay pinaagi hin pagtuo natalwas kamo tungod han grasyan Dios. Diri ini iyo kalugaringon nga buhat, kundi hatag gudla ini han Dios. Verse 9, waray gud niyo dinhi sa dang ipanhambog, tungod nga diri ini bungahan iyo kalugaringon nga mga buhat. Mga kabugtuan, ang Dios naluoy ha aton. At yan ang ating naging dahilan kung bakit tayo nakaangbitit katalwasan, hindi dahil sa mabuti tayong tao. Hanggang saan aabot ang ating kabutihan, waray. Kapag kapoy ka, maging pasensyoso, mamaya bigit ka na. Pag naubos ang imo pagkamaupay, mamaya nasisina ka na. Walang naturalesa sa atin, mga kapatid, sa pagiging mabuti. Wala. Ang Diyos lang mabuti. Hindi tayo naligtas, pinaagi sa ating mabuting gawa, kundi sa mabuting ginawa ni Kristo para sa atin. Siya ang may ginawang mabuti para sa atin. Siya ang namatay, nilibing at muling nabuhay para sa atin. Naluoy ang Ginoo ha aton. Amen? Kaya, ayaw kaluy itim kabutangan. Amen? Kaluy. Bisan ka nagkukuri sa kinabuhi Kristohano, ay kaluy kayo, no? Daan kaging kaluyan ng Ginoo. Sanglit, ang aton lugod kinaluyan, it mga tao nga waray pa kan Kristo. Amen? Naluluoy kita era. Agi-agi. Agi-agi. Simbahan. Papasalamat tayo sa Dolores. Sabi ni Pastor kagabi sa prayer meeting. Pasalamat ako sa Diyos na bago siya namatay, naminsahiyan nato niya. Amen? Araw-araw may namamatay, araw-araw may pinapanganak. Kamusta yung mga taong namatay nga waray kan Kristo? Diri kita napakayana kun buutan hiraw diri. Anaton pakayana kun ada hira kan Kristo kun waray. Amen? Amen. So, balik tayo sa ating mensahe, di na po tayo mag-iiha. Ikadalawang kabanata ng ating mensahe. Kaluoy sa Diyos na tayo natalwas, kaluoy gyap sa Diyos itaton pangalagad. 2 Corinthians chapter 4, verse 1. Ikalawang Korinto 4:1. Kaluoy sa Dios nga kita na kag-alagad lagi hapon. 2 Corinthians 4:1, Ikalawang Korinto 4:1.
Iginhatag haamon ini nga pag-alagad tungod han kaluoy han Dios sanglit diri kami nahuhulog. Amen. Ano sabi ni Pablo? Seeing we have therefore this kind of ministry, as we have received mercy, we faint not. Diri ging kakapoy it mga alagad sa Dios kay ano, ging kakaluyan hira sa Dios. Oh, alam niyo mga kapatid sa pag-alagad, kaya ang tawag pangalagad, may dagod kagulaanan. Oray pagsiserve nga diri gibabalhas. Oray ginsiserve nga diri ging kakapoy. Kaya nga pagserbe itawag eh. Amen. Ngayon, anong minsan inaabat ng mga alagad sa Diyos? Kagaya ng ating binasa kanina, si Epaprodito, Ipatay, mga kapatid, maraming pagsubok sa alagad. Physical, emosyonal, mental, social, lahat ng aspeto sa pagkatao ng tao. Bisan kanina sa Kristo, inabat yan ng Panginoon nung siya'y nagkatawang tao. Kung ating Panginoon ay dumaan sa lahat ng pagsubok, hindi rin maiiwasan na agian at adto ng mga butang. Kaya mga kapatid ko, karuyag igihap ipaalala ng Diyos sa atin sa gabi ito na ang Panginoon ay maluluyon. Sanglit diri kita nahuhulog. Salamat sa Ginoo. Sa 2 Corinthians chapter 4, meron tayong babasahin dyan ng mga bagay na ginagian ni Pablo sa kanyang pagmiministeryo. Ano sabi ni Pablo, mga kapatid? Sa verse number 8, sa 2 Corinthians chapter 4, verse 8, anong siring ni Pablo? Hitira pag siserbe ha Ginoo. Anong siring niya? Agsob kami pagsakiton. Amen? Anong siring, anong singunit agsob? Madalas. Amen? Haros, sabihin, sometimes, seldom sa English. Damo kabeses nga kami nagkakasakit, sabi ni Pablo. Kundi diri napupukan. Nagruruha-duha kami, usahay, kundi diri gud kami nagtuturaw. Verse 9, damo an amon mga kaaway, kundi waray gud kami kawadihin sangkay. Ngan bisan kun usahay pinapakurian kami hinduro, diri kami hinkakatnayonan hinkamatay. Verse 10, hangatanan nga panahon, gindadara namon haamon lawas nga may kamatayon, an kamatayon ni Jesus. Basi unta hikit an liwat an iya kinabuhi dinihinin amon mga lawas. Amen. Sa paglilingkod sa Diyos, dumarating ang pagsubok. Ulit-ulitin ko ito mga kapatid ha. Dumarating yan. Pero kung dumarating ang pagsubok, dumarating din ang awa ng Diyos. Tandaan niyan mga kapatid. Hindi tayo papabayaan ng Diyos kung bibigyan niya tayo ng mga pagsulay. Kung gindudugangan han Ginoo an aton pagsubok, gindudugangan gyat niyan biyaya. Tandaan niyan mga kapatid, laging balance yan. Kaya sumiring ang Ginoo waray pagsubok nga diri ni malalampasan kaya ano? Tikadamot pagsubok, tikadamot gyapit grasya. Tikadamo it kaluoy han Ginoo. Kaya nga diri ka gud nga magtuturaw, diri ka nga manluhulop. Bakit? Alam mo ang Panginoon tinawag ka maging alagad. Kaya diri ako natuod nga may nabaya sa pangalagad. Waray, di ako natuod iton. Kaya ano, ang Ginoo mabiyaya eh. Amen? Sabi, siring pait kanta, so dulang hininga ko'y malagot. Hindi sapat makabayad sa utang na loob. Mga kapatid, di na tayo magtatagal. Maawain ang Diyos sa kanyang mga alagad. Kaya, ang instruction sa atin, Hebrews 4:16, ano siring mga kapatid, Hebrews 4:16, Hebreo 4:16, sanglit pagmadasigon ngan dangop kita han trono han Dios. Amen. Pagmadasigon ngan dangop kita han trono han Dios, diin anot may da sa trono ng Dios.
aadtoan grasya. Base karawato naton an kaluoy nga hiagian naton ang grasya nga makakabulig ka panahon naton pagkinahanglan. Ilang beses tayo nagpe-pray sa isang araw. Pero otro kita nagpe-pray sa magkulok. Ilang beses tayo nagbubukas ng ating Biblia. Gaano tayo kadalas nagbubulay-bulay tungkol sa Panginoon? Mga kapatid, ang trono ng Diyos, walang lunch break. Wala ding cut-off. Laging bukas ang trono ng Diyos sa lahat ng nadamukaiya. Hindi kagaya ng sumulat ka, tapos pinarevise pa. Ay, sa kalibutan, kapag dumaop ka tao, makuti tao. Totoo lang. Dapat pakiana. Ano tayo kinahanglan? Kailangan yung building? O sige, pakiana na naman ka mo. Ano tayo kinahanglan? Pondo? Ano tayo? Tao eh. Sigurista. Sigurista. Sabihin, naniguro, anay nga, diri makaragit ira, bubulig. Itaw, natuok na. Daw pa tin pakiana, itaw nga ni nanginanglan, daw pa tin baga. Pakiana. Ba't kailangan ng mga interview kung nakikita mong kalagayan ng tao, tulong mo. Kung mayroon ka itutulong, tulong mo. Sa Diyos, mga kapatid, ang Panginoon natin ay maluluyon. That is why nag-aampo kita. Amen? Pray tayo sa Panginoon. Panginoon, kaluy kami ng imong mga alagad. Ayaw namin ang pangalan mo mapahiya. Sapat na si Kristo ay napaka-arudan sa krus nung nabitay hiya. Sapat na yon ng Panginoon na pahiya doon sa ibabaw ng krus. Oras hini para ikaw ay mahimaya liwat haamon. Amen? Kaya, mga kapatid, ipaalaala natin to sa ating mga sarili, ang Panginoon ay maawain. Basahin natin yung verse na binibigyan tayo ng Panginoon ng consolation. 2 Corinthians chapter 1 verse 5. Ito na po ang ating huling teksto sa gabing ito. 2 Corinthians chapter 1 verse 5, 2 Korinto 1:5. Sugad nga may ada naton bahin handamo nga mga pagantos ni Kristo. Amo man nga pinaagi kan Kristo may ada naton bahin handako niya nga pagbulig. Amen. Kabahin kitahan mga pagtitiis, makabahin kitahan niya mga biyaya, the consolation. So, wag natin sayangin ang awa ng Diyos. Huling mga paalala gihapon, wag natin sayangin. The more ngaging kaluyan kita, the more kita magigugma. That is why, sa pamamaraan yan, mga kapatid, nakakapaglingkod tayo. Kagaya ni Epaprodito, ging kaluyan niya, kay alagad niya. Tandaan yan, mga kapatid. It kaluy sa Ginoo, may dagya purpose, may dahinungdan. Diri basta naluluoy, kunwaray hinungdan. Kaya, sa ating pagsiservisyo sa Diyos, magpakalakas tayo sa biyaya ng Diyos. Hebrews 4:16, yan ang ating binasa kanina. Let us come boldly unto the throne of grace that we may obtain mercy and find grace to help in time of need. That we may obtain mercy.
Yan ang ating kailangan sa ministry, the mercies, mga awa ng Panginoon. Let us pray, mga kapatid. Magdasal tayo.